ano yun ha, ituloy lagyan nyo ng parang... Napanood mo na ba yung Pintek. acquaintance last, ano, Hindi trailer? Para Tapos mamaya panoorin. Nakakatawa sila. Sila din. Oo, kasama sila. Sila, ano, sila Ailo, sila Norbert. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ba yun? Ganito. Sila Kuya Jen. Kami. 6, 7 yun ha, 6, 7.